Napakadilim pero yan ang tulay ng atlag, no? Okay, so mga mahusay, no? Ngayon ko pala kakabit yung GoPro. So mga mahusay, ngayon ko pala kakabit yung GoPro. Pero medyo nakakarami na tayo, oh. Puro talakitok. Ang gamit natin sa Biki rig with micro G setup. Lakas ng hatak eh. Lakas ng initial. Ang lakas ng initial na hatak nila eh, no? Magugulat ka eh. Yung umpisang batak ang lakas eh. Ayun, oh. Napagdikit niya yung dalawang ano. Pag tumawid dyan sa may ano na yan eh, doon tayo ini-strike eh. Oh. Pag tawid niya eh. Uy, ano yung strike na yun? Ayun, gumagalaw. Ayun, nabunot. Huli ka. Naiikot niya ako, oh. Karoon ng lamat yung sa biki ko. Naputol yung isa, bako ko siguro yung isa dad na kumagat. Naisabit ako, di ba? Tapos nawala. Hindi, ito, tingnan mo, naputol yung isang ano, binakoko. Bako ko siguro yung isa. Sayang, dalawa sana yun eh. Bonus. Ayan o. Ako gusto ko yan eh. Si Maika gusto rin yan. Gata, talakitok. Ganito ang size. Saan mo nabili sa bigay mo? Bigay lang to eh. Subscriber ko galing US na hanggang ngayon ko lang nagamit. Dalawa yan eh, meron pa isa pa. Ha? Sige. Ganyan, hindi kristalet. Magkamukha ba yan? Hindi. Kristalet to eh. Yan hindi eh. Ganda to. Uy putek, mali. Yari na Kuya Matt. Huwag ka sasabit. Nailigtas. Ha? Hinahabol ba? Nailigtas eh. Muntik na mayari. Ay na muntik na mayari Kuya Matt. Matagal din to. Ha? Dapat di mo nilabas sa box. Kakabit mo lang yung yan, yung tatali mo lang yung tawag dito, yung swivel dun sa line, tapos babatakin mo na lang yung dire-diretso hanggang sa makuha mo yung dulo. Ganun. Dalawa sa biki ni Kuya Matt. Saan nagbuha? Doon. Ay, andyan na pala yung ano ko. Wait lang. Ikaw na. Tanggal na. Andun pala. Huli ka. Pero doon yun. Eh. Padaan lang award bro. Dala-dalawa. Alright.
Parang pag napuno yan, dito ba yan? 5? Ano na lang to eh? 1, 2, 3, 4, 5. Daan na, ano yan eh? School ano? Sa Biki Rigs. Huli ka! Konting pitik kabit. Mabagal na trip lang eh. Pitik. Andyan yung ano eh. Diyan ako kinagat eh. Uy! Doon ako kinakagatan eh. Okay, so what is up? Welcome back mga Mahusay sa isa nating vlog, no? So nandito tayo ngayon sa gitna ng Manila Bay habang maulan, no? Kita niyo yan? Bundok ng Bataan. Dito sa kabila, hindi kita, pero dyan ang Maynila, no? Ross Boulevard area, doon sa malayo na yun. So gitna talaga tayo ng Manila Bay mga Mahusay, no? And so far, kita niyo naman yung hipon natin, buong buo pa. Mukhang baka maging ulam na lang din ulit yan. Kasi yan ang ating nadali oh. Ilan na tayong talakitok? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 na talakitok, tsaka isang bakoko. Alright, so kung gusto nyo maging mahusay, huwag kalimutan i-click ang subscribe button. Syempre pag clinic nyo yan, matutulungan nyo yung channel natin na mag-grow. At syempre matutulungan nyo din ako na lalo pang makapag-fishing at makagawa ng iba't iba pang fishing videos. Kasi syempre kung wala tong YouTube channel natin, syempre wala rin tayong extra mula para makapag-fishing tayo, no? So huwag nyo din kalimutan i-click yung like, kasi para naman dagdag buenas sa atin yan. More likes, more luck, diba? So tara, samahan nyo pa kami mag-fishing. Ang lakas ng ulan, kaya naisip ko mag-intro. Well, di naman malakas yung alon, wala din masyadong hangin, konti lang. So goods lang to. Yan ang fishing weather na gusto ko. Pag huminto ulit to, fishing weather na naman ulit, no? Tara, game na. So ayan na naman mga mahusay, illegal trawlers, no? Ayan oh. Wala eh, walang nagagawa yung Coast Guard natin sa kanila, no? Tapos doon naman sa may malapit sa shore, yun naman mga sudsod na nakabangka. Ay no. Bukas ba dad? May number ba? Okay, so mamo sa'yo, nakauli tayo ng pusit sa hipon, no? Nagbubuga siya ng ano, tinta. Gawin ko kaya itong live bait. Ha? Sa hipon. Hipon ba? Oo. Hipon. Hindi pusit pala dito, bro. Oo naman. Maraming pusit dito, bro. Yung mga nagsasabi nga na mga tinda daw sa supermarket, di daw galing dito. Galing dito yun, bro. Niwala ka, hindi galing dito yun. Farmers. Mga tinda sa farmers, basta yung mga normal na isda lang na nakikita dito, sigurado galing dito yun. Dahil mga isda dito sa Manila Bay. Kasi sabi nila, di ba, may mga nag-comment doon marumi daw. Sabi ko, marumi lang doon sa may bandang Ross Boulevard, pero hindi lahat ng lugar sa Manila Bay marumi. Ito yung bagong rod. Pinaramdam niya, nasulit ang bili mo sa akin. Ilang grams siya, bro? 7. 1 hour later, 2 hours later.
3 hours later. Let's go! Sabi ko sa inyo, ang oras ay tama. Yes, sir. Let's go, boys. Tama dad yung oras ko, no? 1 o'clock, 2 to 3. Ha? Ano kaya eh? Kaya pagka may oras ako na natutulog ako doon sa batuhan eh, wala talaga nahuhuli. Ha? Ah. May oras sa tide eh, parang ganoon eh. Oo. Sa puwet mo lagay, wag dyan. Kaya naman pumapanaw eh. Tsaka hindi nakakalangoy. Ayan o. Sa pinakahuling segment. Oo, puti na eh. Ay, buhay pa. Kasi sa pinakahuling segment, doon siya nakakagalaw. Tanong ko ito, dad. Mat, makakaya. Kuya Mat! Okay, so mga mahusay, no? Hindi ako nakapagpalit agad ng battery ng GoPro, kakaintindi dahil nagkagatan ulit. Wala tuloy ako nakuha footage sa mga nahuli ko. Minsan talaga mga mahusay, yung pagbablog sa gabal sa fishing eh. Oo, di ba kahuli ako isa? Huli ka. Alright, mga mahusay. 10 grams. Ayos. Okay, may footage na tayo mga mahusay. Kanina pa tayo muli, wala tayong footage. Ano? So, ayan ah. Ayan oh, 10 grams jig sa Talak. Okay, sa mga mahusay, nag-decide ako na dyan muna tapusin yung video natin kasi ganito yan ah, mahaba masyado yung video na yan. Parang umabot siya ng 45 minutes sa dami na nahuli. Sa dami na nahuli namin. So, anyway, maraming salamat sa pagtapos ng video. Unang-una, maraming salamat sa pagtapos nyo ng video natin. Maraming malaking tulong yon sa channel natin. At syempre, huwag nyo kakalimutan kung gusto nyo maging mahusay, click subscribe. At mag-iwan natin kayo ng like para naman mas lalo tayong swertehin sa mga fishing adventure natin. Okay? So, eto mga mahusay ha, kung naalala nyo, kung nanood kayo ng snakehead video natin, which is ayan, link nandiyan sa taas, ito yung paparaffle natin na rod. And kung nanood kayo dun sa snakehead video natin, malalaman nyo kung paano ang gagawin para magkaroon kayo ng chance ang manalo nitong rod na to. Ito mismong rod na hawak ko na to, bago to, hindi ko pa to nagagamit, bibigay ko sa inyo. Okay? At saka, quick update, meron na ulit tayong stock ng pambenta natin na rod. So ang presyo niya is 1,700 kasama na lahat. Reel, line, lure, sinker, hooks, tsaka floaters. Okay? At saka since tinapos niyo yung video natin, siguro may mga katanungan kayo kung ano yung gamit nating rig setup para dun sa mga talakitok. Ito yung ginamit natin na setup. So, TE1 na Dynima na braid galing Shopee. Tinesting ko lang kung maganda siya.
Ang presyo nitong Dyneema na braid na nakakabit dito sa reel natin na 25 series, mga nasa, hindi ako nagkakamali, 500, 400 plus. So tingin ko maganda naman siya, pero hindi siya kasing nipis ng mga mas mahal pa na braid. Medyo makapal siya para sa opinion ko. Sa akin lang naman yun. Tingin ko medyo makapal siya, pero yung smoothness, sobrang smooth, wala akong masabi. Okay? So Dyneema na braid. Lalagay ko yung link ng braid na yon dyan sa description, at saka dun sa pinned comment dyan sa baba. Tapos yung rod na ginamit natin sa pambahabol, ito yung unang rod na ginamit natin. So 7 feet na medium heavy. Sa opinion ko okay naman siya, kaya lang nagpalit ako ng medium light, which is yung Monstero natin. So 8'6" na medium light. Nagpalit ako ng rod kasi 10 grams lang tsaka 7 grams yung lure na nakakabit dun sa dulo ng sabiki. So para mas madali ko siyang ibato, nagpalit ako ng medium light. Kaya mapapansin nyo dun sa middle part ng video, ito na yung gamit ko na rod, medium light na. Pero same reel pa rin. Tapos ito naman yung mismong sabiki na gamit natin. So ganyan yung itsura ng mga crystalet niya, no? Ayan, no? So crystalet ang tawag dyan sa mga parang balahibong makikintab na yan. Okay. So yan. Tapos yung sabiki natin, 6 yung hooks. Pero nung bandang huli, 4 na lang natira. Kasi may mga point na kinagatan ng bako ko, tapos naisabit ako agad sa kawayan, no? Kaya nabawasan yung mga crystalet natin hanggang sa naging 4 na lang. So nag-umpisa tayo 6. So madali lang gumawa nito. In the next coming days, baka gumawa din ako ng tutorial kung paano gumawa nito. Or kung ayaw nyong gumawa, edi bumili kayo. Yung mga tinda niyan sa tackle shop, sabiki, sabihin nyo lang sabiki rig. Yun ang tawag dyan, sabiki. Ayun, yan yung setup natin. And again, napaka super ultra thank you na nakaabot tayo ng 15k mga mahusay. Thank you so much. Kung wala kayo, wala tong channel natin. And abangan nyo yung part 2 kasi maganda yung part 2 nitong video na to. Doon natin makikita yung mga bakoko footage natin, tsaka yung bambangin, yung snapper natin. Ayan, no? Nakahuli tayo ng snapper sa Manila Bay, no? So ang laki pa. Okay, so dyan na lang muna tayo mga mahusay. Maraming salamat. Kita-kits ulit tayo. Again, power mga mahusay. Maraming salamat. Thank you.